Yo, what's up my man? This is Brian Makagago. What's up, yo? Woo! Napog ko nagpakita sa inyong atubangan karon para mangita tag trabaho na pod. Wow. Pero by the way, we're going to Nabonturan because sundoon nga one of the personnel of the Koroko Toys, man. What's up, my man? So, padong na ko dito. Hanggang pila na kami noto, pila na ka oras, naala ko dito sa akong adtuanan. So, og mao ni akong work karon. Akong work is mahimo sa akong driver karon. Wani siya. Ako dako pa ni sweldo. Unya na ako niing na sweldo pag magkita na may atong akong sundoon dito sa Nabunturan. Yo, babe. So, padong na ko mo sa kay Pidikab to padong marayag. So, kapwa hayahay ta karon ka Metro Shuttle atong sakyan yo. What's up, amen. Oh. Yo, what's up, my man? This is Brian Makagago. What's up, yo? So, buhay pagdua-dua. Padung na ko sa Nabunturan. Yo, check! Nakita na ako kung mga kapwa Kurukutoy sa... Ano nangyari sa repart? Anugkot. Ano trabaho niyo repart? Nag-cutting me sa kuan. Lagman. Tja. Cutting me sa si ano dito. Bakal. Pilang adlaw ni? 500,000? 100,000 boss. Apply mo din niya. Dali mo ng kuan ni. Sildoan. Yo, what's up, man? So, katura. Proceed to sa atong mga lakaw kung asa ta. Yo, what's up, my man? This is Brian Makagago. What's up, yo? Ana ko sa kuan Anugkot. Ano na Anugkot? Yo. Just relax. Pila ka oras pakita na ko sa inyo akong amigo nga pinakagwapo sa tibok Kurukutoy. Yo. Kung nakita ninyo na muna ang Grand Mall diri sa kuan sa Nabunturan, yo. So ato tag terminal kaya to na to si Buret kung ano ba dito. Relax, just relax. So, na yung mga pulis no, natin sa gilid. Grabe job hiring dyan nila dari dyan. Masak kayo ko eh. Suking ulan dito ako dapit. So, dako kayo kong sildo ni Rod. 300 akong drive diri. 500. Yo, check. Ikaw na ka? Ha? Ikaw na ka? Ako ko na ko. Ano ta? Na ibig. Ang tuwa na ko ng hurot sa lami. Way lami ang pagkaon.
Yo! Check! O pa na akong pinakagwapo sa Tibokro ko, toys. So, naabot na ako sa nabunturan. Katura, please like, comment, share, subscribe to my YouTube channel. Yo! Woo!